Mga kapatatas, isang magandang araw sa inyo. Potato Rider here and welcome back to my channel. So ayun nga, last time yun nga, naglibot ako ng buong San Fernando para hanapin itong manual cam chain tensioner ng Sniper 150. So naglibot ako sa buong San Fernando. So, hindi ko naman actually inaisa-isa yung mga stores ng San Fernando. So, i-share ko yung video dyan siguro sa mga isa dyan sa gilid. Pero, hindi kasi ata mabili. Or hindi ko alam. Hindi ko alam. But, yun nga, may nahanap ako na isang one cycle store or parts, bilihan ng parts ng motor. Isa lang ang nakita ko na nagbebenta nung item na yon. And it was priced 400 pesos or 450. Mahal para sa akin kasi yung nakikita ko sa Lazada is that nasa 225 to 250 pesos lang siya. Plus 80 pesos na shipping fee to La Union, nasa 330 na siya. Nakapag-canvas ako ng prices. So yun. So guys, kung may bala kayo magpa-manual tensioner, siguro mag-canvas muna kayo sa mga stores na malapit sa inyo. Pag mahal, bili na lang kayo sa Shopee or sa Lazada. Anyways, eto na yung ating item. So, I've ordered it last week. So, last Friday pa yon. So, last Friday ako naglibot. Then, nung nalaman ko na ganun yung price range nila dito sa San Fernando, so, nag-order ako. So, nag-order ako sa Blurdy. Nag-order ako dito sa dxv.ph. So, yan. So, ang brand ng ating in-order is that a Rizoma for S1M. So, bubuksan na natin mga kapatatas. Unboxing, unplasticking. Basta yun! Yun na yun. So, tingnan natin kung tama yung part na binigay nila. Kung mali, edi balik natin. Anyways, mga kapatatas, para sa akin, i-recommend ko tong manual cam chain tensioner sa mga snipers natin. I-recommend ko sa inyo na magpalit kayo. Nahulog. I-recommend ko na magpalit kayo ng manual cam chain tensioner kasi nga, hindi mo alam kung kailan masisira yung nakalagay na stock. Kung explanation lang ang tatanungin nyo sa akin, hindi ko alam yan mga kapatatas. So, yun nga. So, ayan. 4S1M na, ang tawag doon? 4S1M na manual tensioners. So, pinili ko red kasi ang concept ko kay Snoopy is black red or matte black red na metallic. So, yun, mga kapatatas. And, ang problema ko na lang dito is that maghahanap na naman ako ng pagpapakapitan. So, yun dito sa tapat namin, Yamaha 3S shop. Ewan ko kung anong marketing yan. Pero, feeling ko ayaw kong pumunta dyan kasi may something. Basta, feeling ko lang, ayaw kong pumunta dyan. Mamaya, pupunta ako sa Yamaha Don Philip. So, try natin doon. Tanong tayo kung magkano yung pagpalit nila ng stock chain tensioner ng Sniper 150 ni Snoopy, then to manual, and yun kung medyo mura, di doon tayo or yun, doon na lang tayo actually. So mga kapatatas, I recommend you to buy a manual cam chain tensioner para sa Sniper 150 ninyo. Magpalit kayo habang hindi pa sabi nga nila, maintenance is better than cure. Ano ba yun? Prevention is better than cure. So, mas maganda na gawin nyo na ngayon bago pa masira kung ano man yung nakakabit or bago pa masira yung part na papalitan ninyo. So, mas maganda na gawin nyo na ngayon. Kasi nga, mas malaki kung kunyari nasira yun. So, mas malaki yung damage natin. So, yun mga kapatatas, i-update ko na lang kayo mamaya. So, yun mamaya, punta ako ng Yamaha Don Philip sa May Bawang. So, Potato Rider. One eternity later. Okay, alright. Isang magandang morning sa inyo mga kapatatas. And so, kahapon sinabi ko na pupunta tayo ng Yamaha 3S Don Philip ng hapon kasi
kasi umaga dumating yung ating item, pero hindi ako nagtuloy kasi may mga hinihintay ako, may mga hinihintay din akong product para sa office namin. So yun, medyo late nang dumating. Anyways, magpagasolina muna tayo, tapos pupunta din tayo dun. Grabe ah. Taas na naman palang ano. Anyways, yun nga mga kapatatas. Hindi ako nagtuloy kahapon dahil may mga products din ako na hinihintay na i-deliver nila. So, ayun, late na and mga 4 PM na yun na dumating. So, kaya hindi na ako nakapunta kasi nga yun din, maraming mga ina-attendan siguro na ano, yung mga mekaniko. But today I'm going to go at Yamaha 3S para makita. So pagpasensyahan nyo na kung yung video feed natin mga kapatatas ay paling or banking or ano ang tawag doon, nakatagilid. Medyo nasira kasi yung mount ko. Sana naman may mabutihing puso na pwedeng mag-donate na mag-sponsor ng mounts lang, wag ng camera. Joke lang, lagi naman ganun, joke lang, paparinig lang. Sana may maantig ang puso. So pagpasensyahan nyo na mga kapatatas kung medyo slanted yung camera or medyo ano, paling nga naman talaga kasi nga naputol yung mount ko. So nahulog kasi helmet ko, hulog yung helmet ko, and unang bumagsak yung gilid na part. Nakatanggal din yung action cam, tinanggal ko. Then pinatong ko tinanggal ko yung top box ko, pinatong ko sa chair, tapos pinatong ko yung top box, pinatong ko sa chair yung top box, tapos yung helmet pinatong ko sa top box. Nadulas yun, nalaglag, nasira tuloy. So anong oras? Maagang nag-open tong Yamaha 3S dito. Ewan ko lang kung may mekaniko na sila. I hope so. What? Sorry, we're closed. Come on. Business hours is 6:30, 8:30 to 6:30 ay 6 PM. So part time ako babalik. Ngaga ko. 8:30 ang opening. Let's see. 10 minutes na lang. Balik na lang tayo doon. Ba naman tong patatas na to? Di makapag-decide kung saan pupunta. Basta yon. So, di ba letring 10 minutes na nga lang. Gantay na lang ako. So, switch muna ako sa may camera phone ko. Yung mga kapatatas, I'm currently at Yamaha 3S. Don't feel here at Bawang La Union. And ayun nga, so ongoing na si Snoopy. And again guys, sabi ko nga, I'm telling you to switch to manual cam tensioner for your tensioners. So next project natin after this is the anti-lagitik naman sa may clutch damper. So magpapalit tayo ng hyper clutch, then papapalitan natin yung clutch damper natin. So ipon-ipon muna tayo mga kapatatas. It's one item at a time para hindi masyadong butas yung bulsa ninyo. So I hope guys na subscribe kayo habang
habang binubuo ko si Snoopy, then yun nga, maganda-ganda na yung panahon, so pwede na tayong mamasyal. So subscribe, click nyo yung bell na button mga kapatatas. Siyempre, hindi tayo lalapit, baka makasagabal tayo kay kuya. So yun, inggit-inggit lang muna tayo sa mga motor dito sa loob. And yun nga, oh my R15, nandidilim ang paningin ng camera. And Max, oops, and Max. Ito mga kapatatas, yung sasabi ko kanina. So nahulog ko kasi to and nabali itong part na to. So yun, banking paling yung ating camera. But anyways, yun nga mga kapatatas, we're here for the manual cam tensioner natin. So yun. A few inches later. So ayun nga mga kapatatas, so galing na tayo sa nakarating na tayo sa office. So, ang init, grabe. Init ng kalsada, ang init ng panahon. Kahit bare months na, may init ng panahon. So, ito ang tinanggal ni Kuya sa ating stock tensioner. So, yan. Yan ang ating stock tensioner. Sabihin ko lang kung bakit ako nagpalit from stock to manual cam tensioner. So, alam naman natin mga kapatatas na may T-virus ang ating Sniper 150 or yung so-called na tensioner virus. So, may lagitek sa ating makina. Kadahilanan nito, dalawa. So, sa kadahilanan na may clutch damper ng ating Sniper and yung etong tensioner natin. So, bakit pagpalitan to manual? Kasi nga, eto, spring siya. So, spring operated, spring loaded. So, parang nasira na nga yung akin kasi hindi na nagpi-play. So, basta yan, natutulak-tulak yung spring na yan. Oh, sira na nga ata talaga yung akin, no? Hindi na siya nagpi-play. So, this is one of the reasons kung bakit maingay ang ating Sniper 150. Yun ang explanation ng mga other users na nagpalit into manual cam chain tensioner. Yung explanation ng better explanation, kung gusto nyo nun, punta kayo kay Sir PH Motothread. Si Sir PH Motothread ang mga nag-DIY or gumagawa ng tutorials para sa mga motorcycles natin. So, tinatry ko rin mag-DIY and pero sirani ko kasi ako mga kapatatas. So, some of mechanical parts that sinasabi kong i-repair ko, actually nasisira ko sila. Hindi ko sila nare-repair. Instead na ma-solve yung problema na dadagdagan ko. So anyways mga kapatatas, yun nga, I really recommend you, if your motorcycle has a tensioner, so better check it out. Then kung ayun nga yung sinasabi ko, prevention is better than cure. So, mas magandang alagaan mo na ngayon or
prevent mo na kaysa sa gagamutin mo siya. Kasi nga, pag nasira yan, mas mahal yung pwedeng panggamot dyan. So, kasi makina yung pinag-uusapan dyan. Anyways, mga kapatatas, 250 pesos ang singil ng Yamaha 3S. Yamaha 3S, don't feel it sa may bawang. So, kung Tagalaon yun kayo, punta kayo dun. Medyo, mura para sa akin kaysa sa mga nasa labas. So, yun mga kapatatas, kung nagustuhan nyo itong video na to, click subscribe and click nyo rin yung bell na button upang ma-update kayo sa tuwing mag-upload ako ng bagong video. Potato Rider, peace out!